magandang hapon sa ating lahat. Unang-una po, pasalamatan natin ang Diyos kasi talagang binigay na po sa atin yung silver button. So nag 100k subscribers na po tayo. Yan, maraming salamat po sa lahat po ng aming mga supporters. Maraming salamat po sa lahat po ng aming mga sponsors, mga OFW, kung saan ka man, basta nanonood ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat kasi andyan ka, lagi nakasuporta. Itong tagumpay po na to, hindi lang tagumpay ko po ito, kundi tagumpay po natin to lahat. So lahat po tayo kabahagi nitong tagumpay po na ito. Kaya palakpakan po natin ang bawat isa po sa atin. So Team Muragod, maraming salamat. So dito tayo ngayon sa Pili para may ka-meet up tayo galing ng Camarines Norte. May pipick upin tayong mga package galing po ng Israel. Yan, thank you kay Ma'am Nilda dyan sa Israel. So kaya andito tayo, makikipag-meet up tayo ngayon sa mga nautusan niya para dalhin dito yung mga package. So galing nga po ng Israel. And good luck sa ating lahat. Maraming salamat. Ito na po ang ating ka-meet up. So, saan po kayo galing, te? Kami Lucena, tapos sila Cam Norte. Galing pa silang Lucena at saka Camarines Norte. Si ate, ano pangalan niya, ate? Bebot Ramos. Kapatid ka po ni ate Nilda? Hipag. Hipag. Ay, si ate? Leslie po. Ikaw yung pamangkin? Sino yung kausap kanina? Ikaw? Si ate yung pamangkin? Oo, Jessica. Ikaw ba? Ano pangalan mo ba? Kim po. Sarah, anak. Si ate. Kapatid. Hello po. Dami pa rin nasa loob. Ang dami pa rin. Kala ko ito lang yung nasa labas. So yan, sadya natin dito guys. Kukunin natin yung padala po sa atin ni Ma'am Nilda. Galing po ng Israel. Kala ko sila lang yung nasa loob. Ang dami pala. Baka meron pa dyan. Wala na. Wala pa sa lupa. Meron ba ba? Ay! Lahat dyan? Lahat pala to. Alin, ito? Unahin na namin to. Ayaw mo si mama? Mabigat dyan, mabigat. Mabigat talaga. Ito kasama yung bag. Tapos may relo. Itatanong ko lang po kung baka kanina pa. Kaya na lang mag-usap ni Mama. Okay. Tapos tapak galing ko sa ina. Ano po ito? Tapak. Galing Quezon. Ay, wow. Ano ba meron kayo lagayan? Longganisa galing Quezon. Wow, may longganisa pa silang dala guys. So. Ilog. Wow. Tama-tama. Hindi, siguro okay lang doon. Ay, hindi. May plastic naman pala. Ilagay na lang dito.
Sige, okay lang. Ayan, tapa yan. Baka yan. Longganisa. Ay, bakaw na lang. Magabat na. Ano, sarap mo na? Magabat. So, ayun, magpapapicture tayo kay ano. Ay, sa kanila pala. Usap na lang kayo, sir, kung kanino. Okay, mag-uusap na lang kami. Saan punta niyo? Ano pa Ligaspi kami? pa. Legazpi? Uli muna. Mga taga Legazpi din kayo? Ha? Sa Legazpi kayo na uwi? Hindi po. Mamamasyal lang. Ah, Mga taga Quezon kami. pumunta. Salamat na sa pagbisita dito sa amin. Thank you. Thank you. Thank you po. Wala kami dala eh. Okay na. Salamat po, salamat. Salamat. Thank you. Kuya, ingat kuya ha, ingat. Salamat. Bye po. Bye-bye. Sige, bye-bye. Diba na, diba? Ah. Yes, kaya. Kaya so uwi na kami. Salamat kay Ma'am Nilda dyan sa Israel. Saka yun sa mga naghatid. Maraming salamat po sa inyong lahat. So mag-ingat kayo kung mamamasyal kasi sila sa Legazpi. So mag-ingat lang sila. So doon lang sa bahay, ipagpatuloy ang ating pasasalamat.